Kumusta ang atong kinabuhi? Lahat sa mga hindi na makabot-abot, no? Atong taon na ang mga kapitabo, kasagaran, makibalota, di na radyo karon, ang usok. Di ba? Wala ka nang kayo maminaw siguro radyo. No? Naghapon. Kasagaran, naaman sa cellphone. Kung nga, kung imong lang taon, sa inyo hang muna-muna, napay kalinaw lahat. Ha? Ha? Kamunin na. Pag-istar rin ang tabi, kamunin na. Napay kayo kalinaw na itong maangkon? Napa? No? Imong hang lang taon ang social media, kung naaga nakatutok taas imong panahon tutok sa Facebook, dahil mo makita ang tanang trabaho sa Ginoo kung trabaho po sa Ginoo. Duha na diha nag-fight. Kung imo ka lang taon, magkako sa nato sa makaposta o kanang kalimutan. Ako'y panahon makaposta kaya sa Ginoo. So asa kayo mayo ani? Di ba? So kita kayo mga Kristohanon kita. So naroon na nimo kung sa'yo gusto nimo i-post mo ang kaugalingon. Kaya kung yung tanawan ang social media karon, duhanin ang nagtrabaho, demonyo o ang Ginoo. O di ba? Duhanin yun, bailain. Ang tanawan na itong mga panghitabo sa kalibutan, unahon na ito rin, ito ang panggoberno, ako siya pa mas Ginoo rin. Sa inyong paminaw. O di na no? Ano na, mga isoon? Saan nga ito ng gobyerno? Sa Ginoo pa rin o sa Sony? Ha? Ayun mo ba mo nga ang gobyerno mo ay gamiton sa demonyo? Tanawan, yun mo itong COVID? Sa inyo ang unahon na itong COVID, hindi ito gamit. Ha? Diba ang ato ang COVID ito niyagi? In my opinion na niyo, kung nakain niyo. Ang COVID is a man-made. Trabaho ito sa tao, ito trabaho sa Ginoo. Kaya naman, gigamit ang gobyerno para matagpo ang ilang mga kaugalingong kaminahanglan. Actually, indirect siya, pangmatay siya. Tanawa rin pag-uman sa COVID, di ba ang mga supply para sa COVID, di ba ba na ito? Pero sa pagsugod, ito mahala. So, karoon linita sa mga panghitabo sa gobyerno na kung ikaw mamati, high blood mo kakapil. So, lagot ka, na naapoy pang Ginoo, kasi kaya gano'n, pang Ginoo ko diha. Kita nito nga, mag-istorya siya kaya gano'n, na puro pang Ginoo ang iyahang istorya siya ang baba. Sa pikas po, layo na yung Ginoo. Tapos nagdala Ginoo, ang nag-read libor. Ano ba? Nagkarang bersikulo ng Isudas Papa, pero makita sa trabaho, nagbilikas Ginoo. Pagkinaon? So ang tawag ka na ng takuban, magmaskara. Para na ako ngayon suon. Ang tanan na nagabangita mo, hindi yung sunod sa kalibutan, na sulat ang daan sa Biblia. Nagingon sa Matthew 24, asa na verse diha, sa 5 and 6, siguro na to 7 to 8. Nagingon diha, na dunay kagutong, dunay katalagman, dunay mga linog, bagyo, dunay mga gubat, mga nasod-nasod, kung nagawas na. So, santa atong naging atong Huwebes, kung nagalandong ko si Ginoo, kung ato ang tagaan mag-atensyon ang mga pagkitabo na ito karon. Kaya mismo si Pastor nag-testify na ako
na segundo lang uyog sila nito. Word na seconds, titikras orasan. Sa inyo una, wala kita pamunis nyo. Di pamuran tas nyo. Diba? Kung akong natawan ang balita, sino sa akong pang-search, nakita na ko rin yun, sa buwan siya. Dito ni sa Sarangani Province, kapangitabo. Then apel na ang kalibot niya anak. Apel ng Dinsan, Davao. 8,381 aftershock. Sorry, ang hitabo. 8,381 aftershock. Kalipay kani. Natataon lang, uyog na po. Siguro, ano yung mga panahon na karoon sa ilang lugar, daghan dito na. Daghan na Japan, siguro. Ako ba, natabunan na gano'n sa yuta, kaya doon yung area dito sa Sarangani Province na ang buong barangay, collapse yun siya. Down yun. At back yun. So kung ano ang taga-atensyon, dili ni normal ng mga pangitao. Matod ba ang pastor nga akong ka-istorya kahapon, inaasin ka ko ba ang pastor dito natin sa Sarangani Province, napuno ang simbahan, humansi, pag-iyo ako nga sa iyo. Nabisan ka itong libro sa simbahan, ang atong simbahan. Masa ka, kung kayo bukatan yung pagkalian. Ha? Kaya aron, ang mga tao, kailaw na simbahan nila kita. Kaya ko namin ako sa sintong bahay everyday, Monday to Friday to Saturday pa. Pagkita niyo mga tao, busy kayo. Busy, panginabuhi, pero doon na kayo, kapilit ibang taon, kaya ng pamilya. Pag-isang Sunday, busy ang pagod. So, parang ko sa abot nga, parang ito panahon ng kuwan, rabi, kanan. Ang kuwan, walang ipanahon para sa Ginoo. Pero baka mo sa talang man, kung tanaw niyo mo itong linog sa Dinsan, pati na itong magdalibir itong nahukno, nabi katawag ko Ginoo, Diyos ko, Lord. So dahil di ay. So halos, minunta halos 100% ang tao sa ibang kalulukan na kailan na doon ay Ginoo. Nakakalo sila na doon ay Ginoo ang hindi makita. Ang problema ani, ito ang pagkahibalo akan mga panahon para sa Ginoo. Amen? So sa may kalipay sa Ginoo. Ang kalipay sa Ginoo, doon ay mga tao na musimba niya, uday niya, mutuboy, pasidungog at niya. Kaya naman, kung wala tayong worship, wala tayong musimba sa Diyos, ang mga kahoy, mga kabunturan mo na ng uday ng Ginoo. O na karon. Matod ba itong pastor na kung dahil lang hapon, nagpatarpulin sa hapon, matod ko niya, nag-testimony ko itong pastor na iyahan, paulan dito nga, sa nagamay, sa simbahan, nasa paggawas, nakapay na nimbang. Nanindog na lang, gawin ako. Sa ako kali ay, huwag di pasabot na, usahay na ilinog. Usahay na tayo, pero ng tao na bisa nung bilis ako simbahan, ako simbahan. Lord, nawala ko ta makampo nga linugan na dinig. Ako alam ang pasalamat sa Ginoo tulad kay pagkurang sa Ginoo. Amen. The city of prayer, Pagadian City. Kaya ito pangadjian na siya. So the city of prayer. Nag-iskot ko ta about sa Pilipinas, the only Christian nation. Amen. Sa tibo, kanulan. Kita na ang pinaka-usap, pinaka-pilmiro, pinaka-una ng Kristohano, mga nasot. Nalaghan mga tao yung nagsimba, nag-alagad, nag-dahil sa Ginoo. Kaya sa ubang lugar, wala Ginoo hay Diyos lahat. Tumutungkas, dahil sa lahat lugar, kapag may Ginoo dito. May lang ituan. Pero may panahon simba, nakita. So, kung
akong sabon, salamat ka. Ang nga magpasalamat sa Ginoo kay muna pinasahin ng pangko ng Ginoo para nato. Nagigit lang kayo na kailangan ng Ginoo, kung hindi ato ba yung ilagapuras ang panahon ng Ginoo mag-isura. Kung nangalining agawa, doon na po yung gamay na mensahe, hindi yung gamay taas yun siya, siguro makapaliunto tayo yung alas 3 na. Awar mo. Tapos tergigil. Taas kaya niya, kung kapalit ko niya, walo. Pero ako wala ni siya, kuhan, kanang sana, i-shortcut siguro. Depende lang sa ihatag sa Ginoo na itong taalan kaya balubahin na. Isa ko na itong hiskutan, hiskut na matag-intro ng paghitabo. Doon namin na-remember na sa inyong tinabuhin doon ng mga paghitabo na daw dili mo maligtan. Ano ba? Mga paghitabo ba na until now, kurabag nakatanong ba yan po sa mga na dili ang ngayon maligtan. Mga paghitabo na dili na angay yun makutro pa. Ako i-remember, isang dilis kinabuhi sa Tomas Pangilinan City na Itayla Luwita. Sa itong tuwigan siya nag-remember. 1976. O, 1976, wiko yun tayo. Kung sa itong bulanan, na gusto? August 24. 100%. Hindi ka mo patay. Kita nga isoon. Sobrang malinaw dito sa Sarangani Province. Apel na ang mga siglit na lugar. So, diyan sa 7.8 na linog na ilahang na angkon. So, wala pa mabot. Dili tumutuo mawala yung mga alagad sa Ginoo na nagdalang mga mensahe aron sa pagpananda. Wala. Pili's Pangilinan City, makita na po ako nagkunsaka na yung Walis Pulos Ginoo. Pastor Martinez. Wala ka natura, hapon, nas pastorisan ng wali rin na. Usahin rin sa peoples, wali rin na. Usahin siya sa pasabot, nga naman, nagilutan man sa pastor, siya kasing-kasing na iwali at may malita. Usahin siya kapag may nunggol sa mga tao kapag silaan. Nasabihan na doon yan, wakot ng kagalangan, pinangalan rin kita. Diba? Pero dahil na mga tao ng inaw. Tinaw na, in public, dahil yung makalumog kayo, siyempre, ito, pa ako ba ng pag-speaking na kung ayaw. Pero kumusta ang kinabuhi sa tao? Kung may katalag man, may ito. Remember niyo ang history ni Noah? Kaya ito, isa na kayo yung babae niyo. Isa na kung estudyante, resultan mo na sa eskwelahan sa una. Sa pinabuhay ni Noah, kaya ito. Noah is a preacher. Kanang tarong na tao nga alagad sa Ginoo nga kanang mabuhay. Pinsan niya o sa may balita ang tinabuhay ni Noah. Pero the story of the life of Noah, sa kaya nagsan niya o siya, so naghihimo sa mga tao. Ha? Kung tanawan ninyo ang libro sa history sa kasulatan, sa tinabuhay ni Noah, siya ang ipilit sa Ginoo. Amen. Sa kadaghan sa tao at mga panahon. Pero ang ituwa sa mga tao, nasaktan mo rin ang wali ng mga sinuha, ang mga tao ito lang naminaw ang panwala o buhat kung sa may kanay nato. Sinaman? Naminaw! Ano yung ito? Pwede naminaw. Ang problema, kaya maganda lang, inawag yan parang bulong, pero diha sa buhat, hindi na makita. Wala karoon ang katuliskotan. Kaya tayo mga pangitabo karon, back to basic ta sa unang panahon sa kinabuhi ni Noah. Ano ka? Kung nakalungog na mo ani, review ni para ninyo. Kung katong wala ka makalungog, back to ni para ninyo mga iso. Hallelujah. Noah's
preacher. O niya ko akaroon kung ano yung soon. When we think about Noah, we usually think about the ark. Kaya, kung mag-hisgot ang nara ni Noah, musunod kayo lang ito mag-hisgot kung sa ang katawang ni Noah makapag-himong barko. Hallelujah! We imagine the massive structure. Kita kayo ninyo sa history na tibong kalibutan nilulupan. O wala ganit buntun o kahoy tumoy na lang sa tudlot na nakita. Kanan, uno sa tubig. Kung iyong natawa na kalibutan, nilipan lang. Diba? Naibuntun, nailubos. Pero ang kakinarahan, yung ang sa ang itsura kanya, doon ang itsura karon. Karon ato ni ikutan, ato ni hisgutan. Kung mutubong lang ang ato ang tubig, tama lang din. Hindi na. Sa tao, bilhin ato sutlo na buntun. Kaya kung buntun, layo naman kayo. Yun lang. Sa mo muna, makautan mo gano'n yung sa oras lang. Jadi kan mo kan ini mungkin. Seperti ini kegiatan ng ilong. Wala ito. Ngayon para mo kegiatan ng ilong. Dili dali no. Lumos lapon. Abot man dito. Di ba? So makina lang ta. No? So we not give the massive structure, the animals, the rain, the flood waters covering the earth. So covering the earth. Wala dismisan usan na nakita kaya nang nabutan sa kalibutan. But there is a greatness that many of us overlook. The Bible calls Noah. Ang Biblia tawag Noah, a preacher of righteousness. Bawal na kabitaha ni Noah kaya siya matarong na magwawali. Napakalaron. Sa atong history, napakalaron. Ha? Hallelujah. Lisod na kayo sa panahon na ito karon. Kinsa na kayo makakuha sa kasing-kasing ni Noah sa panahon na ito karon. Labi na sa itong generation karon na murag wak na siguro pag may nakubi sa batang gamay na cellphone. Ano ba? Matot pa sa testimony ni Joel kanina na ang yung sa silong pagtulog siya. Kaya naman taas kaya sa kuras para sa iyo. Ano yung cellphone dito tayo natulog ko, no? No? Ano ka? O itong sige kayo, sa sige ko kabila rin pa. Kaniwang mo naman po. Bumasa pa ito, ano makatulog ka? Tawa siya. Sulay ka rin mo. Ayaw mo siya kung basa mo Biblia, gano'n ka mo. Ha? Yun, isulay na ninyo. Kung di ka magkatulog, naman kay sakit na hindi ka katulog, basa Bible. Di ba magbuka ka? Magkatulog ka rin. Ha? Ano man, sa Bible, di ka ganahan mo basa. Tinoon eh. Liyan yung taba. Ben. Di ba gamay sa kape? Ha? Di pa nga naumang ko sa kapage. Uy, up na. Paano man way ka na? Amin? Ay, kung tingnan, wala na din eh. Pero cellphone, Facebook, atin na ako kayo mata. Palinta na ganing oras sa tingnan tulong na eh. Tinoon eh. Tawag sa Pinterest. Tinoon, mani. Resulta na ko, kaya kaiba. Reality man yung resulta ninyo, tinoon man yung hikabok. Kaya naman, nakaagin po ko ani. Dili po ko pwede yung istorya, kaya wala po ko na yung magbuhat. Apil ko ani. Pero na-realize na ako, kung mapaulit din sa itong lawas. Correct? Kung maulit din sa itong lawas. So dapat di ay, madungo na ito rin atong kaugalingon, kaya kita mo'y mag-suffer. Amen? O nga sa liya, mag-suffer na, matawag ka na gino mo. Bukbuk din mo. Tinawag ba eh? Tinawag na asa na ikaw sampe.
Nasa panahon nga ikaw, imong lawas, bisog na yun. Ginoo. Kung yan na ba, naasa itong mentalidad, nalilisan ng Ginoo. At to sa atas na nambal. Regularyo. Hindi makaya, ito doktor. Kristohanon ng doon, pero at to sa doktor magpa-check up. At to des Ginoo magpa-check up eh. Huwag may bayan. So ngayon na ito ninyo. Ako giginabuhin na ko na. Kung sa'yo diferensya sa mga lawas at tukos Ginoo pa-check up, dito sa doktor. Kaya ka ng doktor, makako na. Tinoon? Tinoon ka. Tarawa itong pasyente dito sa isa. Matod pa ni Pastor Kapampangan, isang 50-50 na yung pastor. Ginoo rin sa'yo. Kung nasama na, sa makakuta. Uy, ayaw mas Ginoo noon. Brain cancer to, ha? Ingon ng doktor, paulit na lang mo, ako surrender ko na. Di na nang ayaw. Kung sa diha, nagiluon na ito sa Ginoo, ayos Ginoo. Matod pa rin Pastor Kapampangan, tinagtagmo sila sa lugar sa Binsalit, nang limbawa ang baliw na nakita sa buhay niya. Cancer, ha? Cancer, brain tumor, operahanan, ipangayawan silang 2 million. Hallelujah. Ako na may isuon, walay closing remark na matuna. Permentig yung ulahi. Walang very hindi ka always. Labi na sa kataragman umaabot. Kwento na ba na yung sunod? Ha? Matod pa ni Mamang Basura, katong 7.8 pinaigo sa Ginsan, ang motor na nag-parking na nag-stand, tumba. Pagtay ko. Balay siya, itsoon na division sa minto, hamba. Karon, tanan, kusina sala, usara lang, huwag na may division. Yan karon, ginamay kami may kwento. Di ka tamanganda man. Ha? Kung dinulo na ito, pag-alaga sa inyo mga iso. Kaya nga itong iskutan ron, kato mga tao sa una, nga ipadungog minuwa sa una sa iyang pagwali, na angay maganda, wala na minaw. Correct? Wala yung minaw ni Noah sa una. Gani, ibugal-bugalan pa si Noah. Nabuha na si Noah, ibugal kung tumong-tuntun. Ito rin ha? Iinit pa yun. Sunod na. Kung ano bang samton, dili na na ito, hulator na maabot ang katalakman. Sumunod ko sa inyo, ato i-require sa itong simbahan, na kung dinsa ka ng iyong mga kaluto, sultili sila. Ano man? Kinsa na yung sultili nila? Encouragement is matapusan nato. Masultihin sila. Ayaw na ninyo hulata na maabot pa ang katalagman. Usa pa ka, tawag kung Ginoo. So karon palagdaan, dili natin masample kung dili alagaran ang Ginoo. Kaya bisa kung sao na ito isolid, yun na makabalo sa Ginoo siya tayo. Kaya nga ito, oras kulang ka rin. So, kasi dili, so, ito yung lawasan. Ibalik man sa lawas yung ka. So, mitras muli ito ka. Kaning panahon nga yes Ginoo, ginas Ginoo, dumagi paglaki. Amen. Dili ka rin, dili kinabuhi ko naman yung kinatuban. Nga, kanila bang kinatuban sa Ginoo, matawa sa krus ah. Matawa sa iyo. Dagang mga tao na kuna na to. Ang kita magpasalamat sa Ginoo, mamatay balatian. Ikay ba, suray sa provincial hospital. Dagang gagangay dito, abuhay. Luoy kayo. Matod pa niya, dito pa, hindi malalim dito. Hindi kaliko kasi dito, apel kang gina. Hindi so, ng mga pamilya, labi na itong, bila pa, wala yun, last trip na. Iso na yun. Uban, talasan na lang mo ginawa. Kung ikaw lagi maglantaw kay siya, nasman, siyempre, matiman siya dito. Hindi, pag hindi kaliko kasi dito, mamatay ka dali. Maluoy ka, mamatay ka dali. Mas ikaw may mauna, kasi ino ang pasyente. Muna may isukon, kining ang panahon, ato ang lang taon, kung sa katako, ang bukma sa Diyos ala na.
Nga ato ni suklian. Ang panahon nga, wala ni mo masabti ka ni ato, karon ngayon na ni mong pahinduman ang mong kaugalingon ka, ngayon din siya tagaan kung panahon ng kulas. Ayun na! Second Peter, binita ko sugod. Palihog ko abli sa inyong mga Bibliyan, kaya usa ka mo basa ani manindugta, agis pagkatahon sa pulong sa Ginoo. Ablihan nato ang mga Biblia diha sa 2 Pedro. 2 Peter, kung gihagi sindi sa pagbasa, chapter 2, verse 5. Huwag mo kini ang ato paminawan mga isol. Hallelujah. 2 Peter. 2 Peter, chapter 2, verse 5. Yes. Ang pulong nagingon, wala usab kaluy sa Dios ang karaang kalibutan. Amen. Gipalunupan hinuon niya kini tungod sa pagkadautan sa mga tao. Ang iya lamang giluwas mao si Noe na nagwali sa kamatuoran ug ang laing 7 ka tawo. Amen. Ang hangin sa Cecil, sa pag-amo sa pulong. Lord, ikaw ang sinugdan ug katapusan. Yes. Usa Lord, hallelujah. Ang imong pulong karon Lord, nga pagdadatong sa imong alagad Lord, ikaw ang magagiya, ikaw mo ay makahatag Amen, Lord, nakaalam nga unsad sa iyang salabutan o God. Yes. Lord, hallelujah, ang tanang naminaw Lord, abilihan nimo ang tagstagsa ka ng una o God. Ug Amen. Lord, hallelujah, mo'y morima kanunay sa tanang panahon sa amo ang kinabuhi o God. Jesus. Nga mag-iwag kini sa among kinabuhi o God. Amen. Nga kami Lord, hallelujah, malahaw tayo sa pag-alagad diha kanimo o God. Yes. Sa panalangini ang imong pulong karon o God. Dalaygon ka in the name of Jesus. Amen. Magpapalingkod ta. Sa akong malikon, maminaw ta, di na ta pagkandong sa tapat. Di serious ta sa maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Ang 2 ko sa 2 Pedro, ngayon, wala usab kaluy sa Dios ang karaang kalibutan. Di palunupan hinuon niya kini tungod sa pagkautan sa mga tao. Ang iya lamang giluwas mao si Noe nga nagwali sa kamatuoran ug ang laing 7 ka tawo. Igsoon o kini ang pulong sa Dios nga ato pagasawakan ka. Kung di mo ng tao, kaniya to kang karon ora. Kung ato ang mga tao na kung ipalulupan man sa Ginoo, kung ito ng uban mga tao karon, doon ay nagsimba karon sa Ginoo, mamingon sila, na ang ilang Ginoo dili o patay. Ang ilang Ginoo dili mulatos. So sa klase ng Ginoo? Nga ato ang Ginoo, nga atong iilang, o atong isimba mga igsoon. Kinsa din nagpalunod niya sa panahon nga itong panahon nila eh. Ay, kung ina, ang demonyo na kuya ito sa inginan. Ha? So, ang Ginoo nga karon na itong isimba ng alagaran, isuon mo silot yun. Tinuod, gugma ang Diyos, di ta pwede na ito nalalison. Pero sa diha, ang Diyos mo ay masuko na ang silot ng katalagman na ako ang abo. Amen? Unang ngayon din eh, for approximately 120 years, Noah built the ark while warning a world that had become filled with violence, corruption, and continual evil. And so on, naanak karon. Kung nakitabo pa na kaniadto sa una, kaya doon ay mga violente, doon ay corruption, o continual evil, padayon nga paghimo o dili maayo, so na ako na karon umihimo na sa una. Tanawa ang social media. Tanawa ang atong gobyerno. Umingon ta corruption, the most corrupt governance Manila and Pilipinas. Sunan ka na? Sunan ka, nila pa malita-malita? No? So, muli karon dunay mga disgrasya na ng mga nagapangita ko. Nagaturok ang mga linog.
Kaya nga naman, usani siya sa pagpahilundom sa mga tao, na doon ay Diyos. Pero saan, ibutaan man ta sa salapi, kalimutan na. Masa na ito mong natos pagpagkabuhi? Di ba enjoy ang itong kinabuhi? Pagpamitan sapi, aron kita na dato. Yung sa panahon ng end kini, wawon sa katapusan, na kita mawala sa kalimutan ng Diyos man yung nabuo, tinan kita. Padala ka na ito na. Kita ito pada. Muna yung soon, kahit mura sa panahon ng Diyos, at natin sa usa sa kinabuhi. Year after year, be hypocrites, ato pa, nagwali. Ang kinabuhi ni Diyos na nagwali. Nilakaw ang nagwali. Kung sa gihil mo sa mga tao, may bugal-bugalan na siya. No? Year after year, he worked. Year after year, people watch. Nakita sa mga tao na sinuha nagwalis ng balita. Nadungog sa mga tao na kay tawanan, magwawali. Pinali sa pulong sa Diyos, pero ang mga tao wala ang pagkabanan. Kung naanak karon daghan gihapon, kawa magpagkabanan sa Ginoo. Kung nahitabo pa na kaniadto sa mga ninuha, karon na gihapon. Daghan mga tao karon, kita dito ni nagwali, dito minaw. Namay na minaw, luwa lagi sila po. Diba tinawan? Hallelujah. Naging mo pa rin they saw the ark growing. Nakita sa mga tao ng arka, nagkadako, nagkahuman, until na mahungan yun. So mga tao, isa may mutuog na inos niyo eh. Oy, kapantay mo kay paglupan sa Ginoo ni kalimutan na. Wag yun. Karon, kung ikaw ang inuma, pingon ka sa mga tao, oy, kapantay mo kay naik kwento na linog mo amor. Isang tao mo. Pero pag ako na, alam mo mong tinisulti ang totohana. Huwag yung closing remark mo na. No? May hindi Esteban o si Gudat. Ingos Esteban, ay ingos Gudat. Esteban, ano man yung closing remark? Nakapag sa tapusan, dapat magkurang tani. Diba? Ikaw na siya kung mo itinood mga isoon. Kung doon may mga tao na nagpahinumdom ni mo isoon, kung madalas ni mong panahon, madalas ni mong oras, kung may kukuha dili man na kayuhan sa nagwali, kundi kayuhan na ni mong ikaw na kalunod. Dapat angay ka ng pasalamat ka, di ba hinumduman ka? Amen? Kung nagdunay panahon na kita mo simba, Hesus tas pulong sa Ginoo, to remind us, may hinumduman ta. Kadi ay dunay mga katalagan ng maabot, dapat maawal ta. Maplasta na nato kawali kung na dapat ako ang pangandaman na Lord, kung may kung doon na magdini siya, maabot magdini siya, Ginoo, isipin akong pamilya. Naman, kung nakita sa Ginoo nga tarong ka pagkatao, dati mo ng Bible, the righteous, the prayer of the righteous man, availeth much. Diba? Dako kayuan ang mga tao na tarong sa makampos Ginoo. Hallelujah! Yan yung badiri. They heard the warnings. Ang mga tao nakadungog sa warning, ninuha. Pero sa Diyos mga tao. Bot kinuha. Buwang ka ka, bukod at himong ang barko, ano na ang bobot motor. Huwag na ako lang pala. Kasi motor ako tubig dito. Ala, sige daw. Tumoy ako pala. Naghimong ang barko dito. Nung dito, nabuwang mo dyan. O niya karon, kay tinuod man gyud ang resulte sa mga magwawali. Unsa may buhatos mga tao na minaw? Nuha, pasat kami. Buot mo tinyo, dihan mo. Tinuod man ako. Labang gisutihan ang dali mo minaw. Daghan na karon. Masutihan mo. Bisa mo parinti, sutihan mo rin ang tuon mo. Pero at least, nakasulti ka. Nga pag-abot sa katalang mga saktong itong istong iingon ni Diki na ang dapat mangandang. Diba Ginoo? Di nakapanilnan sa Ginoo kay imo na silang isultihan. Ano yung laging Ginoo? Dapat hinutang marites sa pulo sa Ginoo, di kayo marites sa ato silingan. Tingnan mo tapat. Marites sa kalan. Ginoo na. Kaya kita lang may mga balita ko, grabe mong marites.
No? Galing, ulit bangga dito sa. Tingko nga, update kasi dyan ka. Video na yun. Kay post sa Facebook. Hallelujah. O, di ba? Muna yung so on. Kung nuna may word of God na nagpahinumdum na ito, mawalan kong God. Kung sa may angay na kumaton, pabuton ba ba na ito? Kana apay laing muwang mutudlo na ito, kamuni? Kung pahinumdum na ito, kamuni? Nya pag-abot na sa talata, sakto ba ito yung pastor di ay? Diba? Amen. So, may utang, thank you Lord. Tinuod din may imo mga anak. Kaya naman, di ba hinumduman ka sa Diyos? Bakit ka natin yung anak? Hallelujah! Ano man? Kanina word of God karon na atong gitunaan, usabi sa pagpahinumdum na ito, kanunay reduce ng higugman na ito. Amen. So wala tayong nagdimasagdan lang. Dili tayo nga ilong tuwapos na wala tayong amahan. Amahan ato pa sa langit, umuni ang pulong, umuni ang prenan, parang sa nagpahinumdum na ito, para ma-aware tayo sa pag-abot sa panahon na dunay kadalagman ng so. Hallelujah. Yet when the flood finally came, only 8 people were saved in the ark, in which a few, that is, 8 persons, were brought safely to the water. Kinsa maning mga tawana, mauni ang pamilya ni Noe. O, di ba? Kinsa may nakasakay sa ark eh? Pamilya ni Noe o ang mga animals. So, nasave ito siya. Pero ang mga tao, nagiwalihan ni Noah, panganda mo. Nagbugal-bugal pa. Hallelujah. No, di ba? Tanaw, basahin na yung story niya. Ayan, ulit. First letter, 3:20 na yun. Mautini ang mga espiritu sa mga tao na misoter sa Diyos hanggang siya mapailugon na naghulat kanila sa diha kasi Noe naghimo sa arka. Walo lamang katao ang isulod sa arka o naluwas pinaagi sa tubig. Diyan mo na. Matod pa ni Sister Rene, Agosto 24, dilunupan ang pagalian. Siguro may mga thousands of people na namatay. Ito panahon na. Pinaibuhin mo na ito. Pangutaan araw sila. Naghiwalo sila maabot at kumrasa. Wala italibutan. Unang dunang yun, itawag kong be ready. Mangandam ka sa kanang panahon sa ginagawa. Bisa ka mag-drive kag motor, usa kay kag mga sakyanan, usa kay kag aeroplano. Di po siguro tang lupak, di po siguro tang muragan. Mga liya tadaan sa Ginoo. Kaya nga naman, kami ilagay na amin dito kay ibis ng tubel kami, nalimot na ng tubel. Kaya, ang single ng motor, ditamakan sa Montero. Nagparang suong tulalong. Manang iutangan mo sa dako kahit bato, aron ang ligin usaka, aron magtangkang itong motor. Kung ang driver karon, wala na kung sa minor de edad, pag-ilisensya. Siguro kastuhanan siguro itong driver o edad itong asawa, Muslim to. Wala naman po sila masukot. Kaya sa po sila. Hindi pa dahil ito ng ibang maburak bitaw. Wala siya. Wala siya. Yung mga tao na, sir, itong nang imuhang ligid sa patuson, karanti na rin, kaya makuha din mo ito. Okay po siya. Tapos iting-tino. Ay, tayo ka, yung una na mga tao na na. Ito ko lang. Kuti mo kasi sa gamay na kabayan ng milmil. Na, tatangkang ko ditong tumanan siya ang tiro. Wala nga iso ang pinaguhi ko para sa iyo at kinusalita. Walang ganang, di sa pilit kasimba, mga liya kita sa Ginoo. Sa sa kurasa. Kung isa na ito pagkatulog ng gabiyo, kita kasi palo, magbanta ka matay, kamukat. Di ba? Usahay, tikwa lang bro, subong witalin. Dito ka tikwa, amin. Amin na to, amin. Pero dito ko lang diya na revision. Masuko kong espiritu kay nag-ako dito na kami, yaga-yaga pa. Ano na ako to, final na to, testing ko na ito.
Rehisto ko Ginoo, natin pwede rin iga-iga sa Ginoo eh. Rehearsal eh. Nanay ko, pare ko nila dito. So, pastor to, o sa to? Huwag may tupigan dito, so to ba? Butang, masakay mo na to. Sampilin siguro to siya. Muna may soon. Masuko ako ang espiritu labi na mag-isto itong pulo sa Ginoo niya. Iga-iga. Ano man, ako ang pagbati na ito. Pagbati, ginunanay mo na ito pakalaga sa Ginoo. Hindi takaw. Muna may soon. So dahil na, that is the first thing Scripture wants us to know about Him. His faithfulness came before the blood. His obedience came before the ark. His walk with God came before everything else. Hebreo 11:7 explains the heart of Noah story. By faith, Noah, being warned by God concerning events and yet unseen, and reverent fear, constructed an ark for the saving of his household. Sa ito pa, ang pagbuhat kaya sa arka may isuon, wala lang tumong kundi luwason ang iyang pamilya. Dili ang mga tao. Nga naman, nasayod ng daan ng Diyos ang mga tao dahil ulo. Dahil sa labutan, na bisag iwali na ang balita, kaunta, luwason nila na kagaling ang bilit, bisag naginaw man apang wala nutuko. Amen? Una ang pagtuo kalaan ni Noah, nagikan sa Ginoo nga mabuhaton sa arka para maluwas ang itong pamilya iyang ituman. Bisan wala pa niya nakita ang mga panghitabo, kayo mismo siya wala pa siya makakita at doon na tubig ng mabot. Apang gisultiya na sa Ginoo nga muna may tabo. Apang tungod siya pagtuo nga wala niya makita, imuhat niya. Ang problema nung sa mga tao karong tusi is to believe. Di ba ganoon? Kung hindi niya makita, hindi ko to. Ngayon, hinasa ko eh. Di ba? Kung manay ito ba? Pero sure ba? Tara ko. Kung nagiging sa ato ang history na igsoon, bisan sinuwa, wala pa makakita sa panghitabo, wala pa na abot, ito ko na siya. Kung mo yung resulta, naluwas ang walo, bisan yung walo, iyahang tiwok ko niya. Pero malibay na ikan na yung habilin, hindi abot sa panahon. Kinahanglan luwasan na ito atong pamilya. Kung palayon ta sa pag-ampo, na ang katong pamilya, ang kulang pa, na nagalagad sa Ginoo, kinahanglan kitang tanan. Naman, maingon ta ang tawanan, mayroon ang usapan. Buangon gila siya. Pero Diyas, Ginoo ang isuot, uskol gila siya. In the right time, di ba ta pwede mag-uot sa Ginoo? Ang atong buhaton, paugos, pag-ampo, para sa Ginoo, makaliyas Ginoo. E doon na rin yung panahon, kaya taga Ginoo, matingala ka, na sa kalit lang, ma-turn into 180 degrees ang ilahang kinabuhi. Amen? Rayon ta. Noah's believed, then Noah's obeyed. Unang ito siya, ni sana, disunod siya. When Noah began building, there was no flood. Sa ito pasabihan, naghiro siya. Wala pa na itong buwan. Wala pa itong tubig. Wala pa itong baha. Wala pa itong luno. Niya sa pagkakaroon, kita naghimo ta. Kung oras o panahon sa Ginoo, apan wakta makibalo kung sa inyong kapuma. Wala ato akaroon, mangandang ka. Hindi ka nyo kapag, yun ang pangandang. Hallelujah! Mangandang kita. That is biblical faith. Now, faith is the assurance of things hoped for, the conviction of things not seen. Hebreo 11:1. Sige nga. Faith is not believing because circumstances make sense. Faith is believing because God has spoken. Anyone can believe after the rain start to fall. Noah's believed while the sky was still clear. Kaya mo na, walay ulan atong panahon na. Sa ito ba tinaw kay kalimutan? Ikaw, muto ka ka. Nang isultian ka ng mga may tao, niya, tanaw niyo, wag idato, isa kamay. Kung si Noah, tinaminaw siya, ituko siya, i-obey siya sa Ginoo, yan yung gibuhat ng arka.
Dahil ni abot ang baha, ni abot ang ulan. Hallelujah. Kung imo ba lang taon ba ang mga paghitabo, kung mabalik karon panahon ng usawa na lang. Ha? Namay kayo sa ito nito, laman ng plato. Tapos balik. Lagi, wapar bang bital. Ano nga sa una, wagi bital-bital to. For the first time, dinay ko sa pagalian kita o sa bintado ng barko. Bintado ka, isa sa sukod na pamilay barko sa bintado, yung pagalian titira, all the city of the Philippines. Hirap. Proud ka, karaka sa bintado barko sa pagalian. Problema na pilit kami. Hallelujah. Ryan na. Ay ka sa last na kay Hallelujah. Ara. Next line. The greatest success in the Christian life is not being popular. Anong ganito? The greatest success in the Christian life. Christian life, ha? Kinabuhing Kristohanon. Hallelujah. Is not being popular, influential, or applauded. Gusto mo yung applauded? Ipakpakan. Yay! Applauded. What is applauded? Sa kontrohon, the greatest success in the Christian life is not being popular, lalo ka, or influential. Lumahanan. Impresado ng tao. Dahil or applauded, kaya ba, mapakpakan na ba, mag-recognize ka kanunay. The greatest success is hearing God speak and choosing to obey. Mao siya ang pinakanindot. Even when nobody else does. Diyan mo na? Noah's story reminds us that faithfulness is not proven after the rain start. Diyan mo na? Hallelujah. Ito pa itong runner. Sudahlah na siya. Sudahlah siya. Faithfulness is proven while you are still building the ark under the clear sky. Well done, good and faithful servant. Din hina. Sa diyang ibuhat ka, isoon, nakita sa Diyos ang iyong mga pagpugi. Ang iyong mga paghago. Ang iyong oras ibigayan sa Ginoo. Isoon hinong lumini. Wala na matago at tubangan sa Ginoo. Kung nangingon ang Ginoo, well done. Well done, good and faithful servant. Asa makita? Matthew 25:23, ulit kong basa sa Bible. Okay? Hallelujah. Kanino rin kinabuhay ni Noah, kanisunod sa Ginoo. So, saan yung premyo? So, kanino yung pag-alagan sa Ginoo, doon na siya premyo. So, hallelujah. Sige, basa. Matthew 25:23. Miingon ang iyang agalon, maayo, ibutan ka o matinumanon ka sa lubuon, kay kasaligan ka man sa jutay, piyalan ko ikaw sa nathan. Amen. Dali, sulod nga rin ang ambit sa akong kalipay. Hallelujah. Kanino verse na ito on? Usanay siya ka atong hinuluman ka katuloy mga servant niya nga nakalagad niya ng faithful. Amen? Faithful nga nituman siya mga suko. Karon panguntahan na nga ba ni karon? Napa? Pipila na lang. Faithful ba? Basta panahon sa Ginoo, yes, Ginoo yun. Ano ba? Diba? Amen? So kung atong sabto na yung sabihin na niya nagkaroon. Isang na nagkaroon si Jesus. Maayo, butang ka o mati
matinumanon nga sunuron. Kay kasaligan naman sa yutay, tiyalan ko ikaw sa lagahan. Dari sunod, dari o gambit sa ako. Kalipay. So, kung gusto kang malipay, okay. Amen? So, kung gusto kang malinaw na kinabuhi, kinahanglan tang mutuman sa gisulti sa Ginoo kanato. Hallelujah! May we be found faithful even when the world does not understand, because God always honors obedience and faith. Kaya na, ang i-honor sa Ginoo ang katulad yung obedience ni sunod o nituo nagtos Ginoo. Amen. Hallelujah! Daghan mga tao pero daghan pagtuo. Amen? Isa-isa kung tanong, pagtuo ito lang sa ang problema, ang pagsunod o pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Sa dahilan na sa dahilan, hindi mo, wata ka malo siya nasikasin. Mabot ang panahon, lumigan pa kasi mong anak. Nawa. Sila na sila. Ito hindi pa kayo na sila disturbo. Diba? So yun na yung conclusion na ito. Keep building the ark God called you to build. Amen? Kung unsa may gisultis Ginoo buha ka lang. Kung gisulti ka sa Ginoo, buhatod ka, barko, buha ka. Bahala kayo nga, yagaan ka sa musulikan. Kung unsa may sinagiging kanin lumboy kahimo magbarko, huwag may tubig. Ha? Ano sinumitahan ka? Hindi mo gawin barko dito. Saan kasi siya gaya mo mga barko? Ay, hindi lang kong pastor na basang bumalik ito. Tabong pa. Manalang namin kasakyan. Matawag mo. Ha? Mahuli sa kaya ka. O yan ito panita mo. Tanawa sakto na dito yung isulti. Wala ko natawag to. Hindi, masakyan mo, masakyan mo. Narisulta. Huwag ka naging kasakyan. Para naman sa kong pamilya. Kung nagsoon, mabutang sa iyo yaga, apan mo itinoon. Diba? Ano naman? Dito ka sa mga butang, huwag pa na ito makita. Amen? Yung mga anak ang Ginoo, kung nagipahilundong at tandaan, so wala pa ni abot, ang mga pangita mo. Sa mas kanuha sa una, nagpahilundong sa mga tao, kung hindi ko sa mga tao. Discipline, sa diri. Kaya kaya nagtulungan ito eh. Kung saan mo nagtubig eh. Ako, nagtirinuhan mo, masakit kami. Wala. Diba? So, posible, may tao din karoon ng panahon. Diba? Pag-yagi, nag-agagat sa pantalan, umunas, tatapaw, hindi ka na yung matawag, wow, ang tatapaw mo, dinalagan mo sa ubos, kaya nagdito-dito ay. Naging ayaw ni Clementana. Kami dito ni Gio, dito sa ang siya. Tao ka, nagkanet ng tao. Ang panuto ko sa uso doon. Ako'y dito rin dito na ako sa tubig dito. Hindi na mao ni Clementana. Kaya nga naman kung sige apas, like, comment sa Facebook. Reels na? Diba? Reels viewers. Diba na? Punta ako na, kung ano kung naging nga sa Ginoo at ipusok may tumit. Di man kaabot sa gatos, kaya nisod kayo. Pero mga binuha nga itong ipos, a million so eh. May tagibalik ka itong puno ano? Ano? Sabi ko, masuki pa rin matawanan eh. Ha? Ito na. Ganoon na eh. Kaya kung isulti, posible may tao eh. Kung mabalik sa panahon mo ha, hindi naman kung pwede kamang na binagano na ito may pulong. Ano na? Ang mga tao na kung sutihan, kung sumulong sige na ulit mo. Pwede mo ko. Tapos mo tayo mo pastor. Napagkita mo, ikaw parang tinuod na eh. Wala, wala na. Muna na iso namin. In my application, kung saan itong nadulog, wala ito na ito. Bisa ito, wala kang maabot. Apan very kita magpagawalan paglaong kung ang akong pamilya dili kabalo kung ako tulungan ato kailangan bisag pagsampit na sa Ginoo bisag mga bata tulungan ato nga naman maabot yun ang panahon
kani sa hugon ibulan sa Facebook at kwento kalinok isoon. Pastilan o abot yun. Pagpintik ang mga building ng syudad. Kaya nagdikit na habi. Abra na. Oh. Diyan na nato makita ang mga engineer magtik. Kung tanawang ta ng ilang mga i-demonstrate ang mga nindot ng building, tanawang ta pagdiit pa ng mga tumbak. At tinawag na, usok naman ang abot yun, ang kanilino. Oh. Kung nasalamat sa Ginoo, naghihigugma ka kanyang kanunay. Na naman, di mahinumduman ka. Kung musudod ka sa dili, ka naman hitaro sa pergani ka sa ginsan, kasi may nagtuwa ng oras sa maabot ko. Kaya nahitaro lang, nilapas na damay ng oras, mga tao, mga estudyante, nanulod sa eskwelahan dagang patay. Ayaw gani, kaya ang oras sa paglino, naasa gawas, kaya nagpalang sila nung pa. Amin? Kaya na pa mga bata. O ya, kung humana ka, nanulod sa simbahan, eskwelahan. Daghan yung matamakan. Ang kawan ko itong nabili na nakakulo, no? Hindi ang mga karapante. Ako ba, wala pa kasulod sa ilang trabaho? Katong alas 9, bitaw mo N? Huwag pa ito sa kasulod, tapos gawas. So, tanawa itong sayo ni N. Tanawa itong Jollibee, 24 hours. Hugno, kung yung kong gawas, masaka ka lang? O, di ba? Una may son, sugot kag sarili na pagbibilang ng katalatman ng mabot. Kaya naman ang sulat ng sige. Una nga, ako ang share ninyo, ini ang kabundagon, daan ang tutura sa panahon ng Diyos. Maninod ka mga iso. Hallelujah. Hallelujah. Kaya sa inyong ibarugan, ato ang hinumduman nga mayad kayo ang atong Ginoo. Bisan pa man ganin sa turang mga tinuha, mga pangandoy sa kinabuhi, doon ay Ginoo na naghatag ka nato kalampusan ng kadaugan. Hallelujah, Jesus. Hallelujah.